Anda ko kaayo doong kalahian tungod sa diyang nagtuman ako og Max Capsule. Ang akong lawas napatian yun nako nga lagsik na kaayo, wala na kadtong mga pangluya-luya. Nindot na kaayo ang akong gipati. Busa akong giawhag ang mga nakaminaw niining akong testimonya unta magtumar usab sila og Max Capsule. Max Capsule, no approved therapeutic claims. Di kalidad pa, fresh meat, alang kaninyo, tatak Virginia Farms kini, maong pinakalamig nga karne. The Pork Shop, Pesto o Gimbyo. The Pork Shop, lokal o barato. The Pork Shop, dali palit na mo. Nag-antos ka ba sa gastric o duodenal ulcer, hyperacidity, GERD con gastroesophageal reflux disease, heartburn, dyspepsia ug uban pa? Ania ang tubar! Pantic Pantoprazole 40mg tablet, mas barato ug epektibong tambal kaysa mahalon nga brand. Busa alang sa barato ug epektibong tambal sa pagpanghapdos sa tiyan. Mag-Pantic Pantoprazole 40mg na. Mapalit sa mga suking butika sama sa Rose Pharmacy, Universe, Evercare, New Sacred Heart, Doctor's Choice ug R&F Pharmacy sa Bugo City and other leading drugstores nationwide. Mapalit usab kini sa RPN DYKC Cebu, exclusively distributed by First Bay Pharma Distributor. To God be the glory! Malapit nyo lang marinig ang boses ni Juan. Abangan! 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 Gikan sa Magigay, Mandaue City, tagsipya sa gikuskol nga 10,000 watts. Kini ang sipianan sa RPN, Radio Philippines Network, DDYKC. Sa isinisinig ang inyong Radio Ronda. Live to the world, pinagi sa Facebook page. Karon mag-download na sa Google Play o Apple Store, YouTube o Twitter. All day, every day. Alang sa mga balita, kasayuran, komentaryo o galingawan. DYKC sa isinisigo ang inyong Radio Ronda. Nes Petesyo. Akalain ba ninyo magsisilver ho dito? Ang lalaki ng kanyang mga kalaban. Ganon din po si Carlo Paalam. Akala ko magpapaalam ho talaga ito eh. Hindi po nagpapaalam. Nasa medal race pa rin ho si Carlo Paalam. At ganon din po si Yumir Marshall. I think ilan po itong mga boxers natin. All of them are still in the race, except one yata sa male division. Pero itong si Carlo at saka si Yumir ay nasa laro pa din at nasa medal race. Okay? Gold or silver. Okay? Carlo Paalam, Yumir Marshall. Alright? So mga kababayan at mga kabahagyo natin, yan po, papurihan natin ang mga atleta natin. They are doing their best and giving the Philippines the pride that we need para makilala tayo ng mundo at hindi lamang po tayo makilala ang mundo ng mga human rights violators. Mga kababayan, mga kabahagi, nakikilala po tayo bilang human rights violators. Hindi po yung nakikilala po tayo, number 1 atleta sa buong mundo. Gold medalist ito sa Tokyo Olympics. Heidelin, thank you very much for bringing the Philippines atop the mountain for your weightlifting gold medal. Josephine Roquero, hello sir. Good afternoon po. Sir Ben Paipon at Pulsong Pinoy. Blessed Wednesday, God bless and God first. Ayan, I am watching now, sabi ni Josephine Roquero. Ganon din po si Catherine Calvin. Grabe no? For news writing yun. Mali ang pag-highlight ng balita. And words could either break or make a person.
proud kami sa mga atletang lumaban. Tama ito mga kababayan. Alam ni Catherine to because she's a news director also herself. Alam po ninyo, pagka ang atleta ho, yung natalo ho for the gold medal, naka-silver lang naman po siya, i-highlight po, talo ho sa gold. Hindi maganda ho eh. Pero napanalunan ng ating atleta ng silver medal. At least magandang pakinggan, hindi po talunan. Nalulungkot ako mga bayan at mga kabahagi. Lalo-lalo na kay OJ Obiena. Hindi po nanalo ng medal po ito. Pero nandun ho siya sa bracket po eh. Na hindi pa nararating ng ating ng mga atletang Pinoy sa larangan po ng pole vault. Si OJ pa lamang ho ang nakakarating po doon. And that is already a feat for our athletes. Okay? So, sana ho, yung mga, okay lamang kung ibang bansa ang magsulat ng balita. Pero kung dito po sa atin, ang balita, pwede po ba i-highlight naman ho natin yung positive. Yung positive. Yan ang sinasabi ni Catherine Calvin. Jane Cruz, thumbs up po. Si Jane Cruz. Good afternoon, Jane. Lillian Gabriel. A blessed Wednesday po, Tata Pen Paipon and Miss Universe. Good afternoon, God first. Okay? Mario T. Buega. Padre, magandang hapon. Good afternoon. Mark, I miss you in this program. Magandang hapon. Catherine Calvin. Hi, Tay. Good PM. I'm listening while working. Wow. Double job yan, ha? Catherine. Gandang hapon. Lillian Gabriel, all hearts. All hearts, prayerful, thumbs up. Josephine Roquero. Hello, Sir Ben. Good afternoon. Magandang hapon sa Pulsong Pinoy. Grabe yun. Poor news writing yun. Mali ang pag-highlight ng balita. And words could either break or make a person. Proud kami sa mga atletang lumaban. Okay, Catherine? Tama yan. Tama yung comment mo. Ricky Desoy is watching. Good afternoon, Padre. Ricky. Jane Cruz, magandang hapon po, Sir Ben. Alright, mga kabahagi po natin, mamaya ho ng konti, makakausap po natin ang isang konsehal ng Cebu City. Nakakaalam po ito po ano ang nangyayari sa Cebu City tungkol po dito sa COVID na lumalalaho sa lungsod ng Cebu. Konsehal Dave Tumulaco. Ito po ay isang announcer din po sa radyo. Kamukha natin. Makakausap po natin yan mamaya. Katapos po ng ilang paalala. Sandali lang. Ben Paipon sa Pulsong Pinoy. Radio Pilipino. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Business tips. Ang 4 na rason kung bakit ang isang nagnenegosyo ay kinakailangang magplano. Una, pinapakita ng isang plano ang kikitain ng iyong negosyo sa hinaharap. Pangalawa, pinapakita ng isang plano kung anong parte ng iyong negosyo ang pwedeng pagbutihin. Ikatlo, pinapakita ng isang plano sa mga pag-uutangan, bangko, NGOs, organisasyong pampinansyal at mga individual kung gaano kaganda ang kita ng isang negosyo sa hinaharap. At ika-4, pinapakita ng isang plano kung magkano ang kikitain at gagastusin ng iyong maliit na negosyo. Business tips. Para sa'yo, ano ang COVID-19? Virus. Malungkot. Pagkawala. Pandemya. Ito ay isang korupsyon. Ito ay isang pahirap. Di COVID-19 para kanyak kat peligro. Sa nga pandemic, makurit nga magka-pandemic kaya makaradlok ito nga sakit halimbawa sugod ito nga virus nga nakasulod na aton delikado ito parte ang mga tao.
pandemic, ngayon para kung baga dapat ito nga distruso habang ko sa kalibutan. Ikaw, paano ka makakatulong? Para makuha natin itong mga pandemic, kinakailangan po protocol, social distancing, may dakita face shield, nganhin, may face mask. Make sure na itamang prepare nga food, naka-guideline siyahan cleanliness, tapos pinapalo na mo itong social distancing. So kada kung driver ako, amo, nagtong kami mga barrier para sa motor, para proteksyon gihapon, birila para akong pati nga tatakong pamilya. Mga tulong nga kami iwasan iti COVID-19, iti pamamagitan iti pagsunod ko, iti health protocol kan hanak arumwa DJ balay mi. Sa gagayam ni Peter Amigable, salamat. Quincentenary Faith Rewind. The Santo Niño de Cebu is one of the best-known images which arrived in the Philippines in a preliminary Western contact with Ferdinand Magellan in March 1521. It is the oldest Christian image in the Philippines. KBP marks 500 years of Christianity and this station. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na! Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Nagbabalik si Ben Paipon sa Pulsong Pinoy. Alright, balik tayo mga kabahagi sa ating Pulsong Pinoy dito po sa Radyo Pilipino sa Magpanig ng Mundo. Kabahagi Radyo Pilipino. Ako po si Ben Paipon. And right now po, tumako tayo po sa lungsod ng Cebu. We have a councilor of the city of Cebu on the line. On patch po tayo, hindi umubra doon sa ating Zoom connection. But we will be able to talk with him sa pamagitan ng phone patch ho. Live and direct from Cebu. Nasa linya na po natin, mga kabahagi, si Ginoong Ding Tumulak. Ito po ay isang konsehal ng lungsod ng Cebu para bigyan po tayo ng ilang mga data, ilang mga impormasyon tungkol sa COVID cases sa Cebu City. Konsehal Dave, magandang hapon po and welcome to Pulsong Pinoy. Yes, sir. Magandang hapon po sa tagapakinig sa Radyo Pilipino. Ito po yung barangay City Councilor Dave Tumulak ng City of Cebu. Magandang hapon po. Dave, balita ko hindi ka lang konsehal dyan. You are also an announcer. Dito po ba sa Radyo Pilipino, ibang istasyon? Yes, po. Sa Radyo Pilipino din po, sa DYRT. May program din tayo dyan sa Radyo Pilipino, DYRT. Ayan, oo. Kaya, Brad tayo. Kapatid tayo sa pamamahayan. Yes po. Public service program natin. Oo nga, pareho tayo, pareho. Anyway, okay, konsehal. Ano po ba ang sitwasyon sa lungsod Cebu tungkol dito sa COVID natin? Malala po ba? ECQ po ba kayo dyan? NECQ po tayo dito sa Cebu. And then sa ngayon po, meron po tayong active cases dito sa Cebu na 3,054. At saka kahapon lang po, August 3, naglabas po ng data ang Department of Health na meron po tayong 210 new cases. At kahapon din po, meron din tayong 10 patay at confirmed COVID case. No? Ito yung nadala sa hospital and then namatay doon at nakalagay dito po sa record ng Department of Health na 10 namatay dahil sa COVID yung nandun galing sa hospital itself. Okay, we are receiving reports here in Manila, Dave, na ang mga hospital ng Cebu, hindi ko alam kung ilan yan, pakibanggit pa na mamaya, kung ilan yung mga hospital na nandyan po sa Cebu City. But almost all these hospitals now in Cebu City are overwhelmed by COVID patients. Is this true, Dave?
Based on the report from the Department of Health, yung bed capacity sa lahat ng mga hospital dito po sa Central Cebu, which also includes Talisay City, Mandawi City, and Cebu City, and the whole province of Cebu. Sa ngayon po, nasa 60% occupied po yung assigned COVID bed. No? Yan po ang report galing sa Department of Health, sabi nila. But ang makikita mo naman sa mga hospital sa ngayon, sa totoo lang, kasi kahapon naglalakad tayo, meetings with some of the doctors, and then sa ngayon, meron tayong data galing sa mga hospital din. Marami pong pending ng mga pasyente na di pa napasok dun sa hospital for the reason that dun sa patient, tinunan mo na sila ng swab test and they're just waiting for the swab test result. Kasi yung mga emergency rooms dito, gaya din yan sa NCR, sa Metro Manila, and the rest of the country, yung mga emergency rooms before na wala pang COVID-19, diretso-diretso yan. By section yan. Sa ngayon po, ang emergency room, dahil dito sa COVID, sa isang emergency room, may mga cubicles dyan na this is for swabbing, this is for positive based on the swab test result, this is pending, waiting for swab test result. Kaya nga, yung iba, hindi pa makapasok dun sa emergency room for the reason na wala pa po silang mga swab test result. No? At saka sa loob naman, there are some hospitals also na kulang talaga ng mga personnel. No? Kulang talaga ng mga nurses, ng mga doctors. And there are some also hospitals na, for example, just to be clear, just to clarify, yung mga Cebuanos nandyan sa Metro Manila, no, yung mga families ninyo dito sa Cebu, just to be clear, hindi po puno ang hospital. For example, in one hospital, there are about 100 beds. There are only 10 beds dedicated for COVID patients. Yun ang napuno, hindi ang hospital. No? At sa klaruhin natin, hindi po buong hospital yung puno. Ito lang po yung dedicated COVID beds. So kahapon, nag-meeting kahapon yung Department of Health at saka si General Mel Feliciano sa COVID response po natin dito at saka Cebu City Government. It was agreed by both private hospitals, including our acting mayor Michael Rama, that the private hospitals will expand their capacity. Ibig sabihin, yung 10 magiging 20 no, na mga beds, which is we're happy on it. But the problem was, kulang po tayo ng mga nurses at saka doctors dito. Yan talaga ang problema. Kasi nakapela yung mga may sakit, yung mga suspected, tawag pa namin po, suspected kasi wala pang result. Totoo yan. Nasa kasi yung iba, nagka-oxygen. Kasi yung mga kababayan natin dito, paikot-ikot na lang sila, naghahanap ng mga hospital na may availability sa COVID bed, wala na. So nagpunta na lang sila sa isang hospital. Buti na lang, in fairness po dito sa isang private hospital, they extended their services even without, outside of their premises. Nagpunta, nagsilabasan po yung mga nurses to check sa pasyente, but subalit hindi pa pwedeng makapasok doon kasi wala nang available beds for intended for COVID. Ayan. At least na mabuti na banggit mo yan, Dave, Konsehal, kasi ang alam ng mga taga Manila, na overwhelmed na yung mga hospital dyan. Parang napupuno na yan. Pero ang napupuno, yun talagang prescribed beds for COVID patients lang. Sa isang hospital, halimbawa, 100 beds lahat yan. Pero 10 lang ang dedicated to COVID cases. Yung 10 ang napupuno lang. Pero hindi yung buong hospital. Yes. Okay yan. Alright. Yeah. Pero, Dave, can you confirm this? 8 munisipyo daw po dyan sa lalawigan ng Cebu are already infected with the Delta variant. Is that correct? Is that true? Yes. Dahil doon sa report ng IATF that they confirmed that there were about
if I'm not mistaken, there were about 17 confirmed Delta variants in Cebu from July 1 to July 10. Kaya nga, yung biglang sumipa yung dami ng mga COVID cases dito sa city, yun din ang nangyari ngayon. Biglang lumobo yung kaso ng COVID-19 dito. Kahapon, 210. The other day, umabot po sila ng 413 cases of COVID the other day. So, 1 week na to, almost 2 weeks. 3 digits na po yung mga bagong kaso ng COVID-19 dito sa Cebu City. Kaya nga, yung city government, nagmamadali po na matapos itong tinawag natin na stay and center. This is formerly we called Barangay Isolation Center for those patients who are asymptomatic to be extracted sa mga bahay nila at ilagay natin free lahat, pagkain, breakfast, lunch, and dinner, and meron ding doktor at saka nurses na mag-monitor sa kanila. May tinatawag din tayong for severe COVID cases, instead of going to the hospital, mild lang, for example, mild cases of COVID, nilagay natin yan sa Cebu City Quarantine Center, CCQC. This is operated by the City Government of Cebu. There were about 200 beds. But sa ngayon po, halos na mapuno itong 200 sa mild symptoms. Yung asymptomatic, ilagay natin sa isolation facility, yung tinawag natin na stay-in center, or the other name was the Barangay Isolation Center for those asymptomatic. But for those mild symptoms, may symptoms sila, for example, ubo, or may sipon, hindi natin nilalagay sila sa hospital. Nilalagay natin sila doon sa Cebu City Quarantine Facility na meron ding doktor na mag-check sa kanila so that to help also decongest. Even though these interventions was made by the city government, meron pa rin, napakarami pa rin mga tao nagpuntahan na may sakit doon sa mga hospital natin dito sa Cebu City. Alright. Dave, could you please, wag mong ibababa ang linya natin. Commercial lang ako tayo dito sa ating himpilan sa nila. Pero babalikan kita. I hope you still have time. Dave? Okay. Please stand by for a while. Mag-break lang ako tayo for some commercials and then I'll get back with you. Thank you very much. Sandali lang ho, mga kababayan. Ben 54 sa Pulsong Pinoy. Pulsong Pinoy. Radyo Pilipino. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad. Serbisyong may halaga. Saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama. Katuwang. Kapinoy. Kabahagi mo. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Bahagi ba ng pangkabuhayan mo ang agrikultura? Nais mo bang makakuha ng impormasyon, tulong at gabay ang iyong mga katanungan tungkol sa agrikultura? Sasagutin natin yan sa Asenso Agri-Negosyo. Mga impormasyong makabuluhan at makatutulong sa negosyong pang-agrikultura. Asenso Agri-Negosyo. Agri ka ba? Samahan na ang inyong kabahagi at hero sa agrikultura. Hero Robregado. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 hanggang alas 6 ng umaga. Asenso Agri-Negosyo. Dito lang sa kabahagi mo. Radyo Pilipino. Iwasan ang pagkakaroon at pagkalat ng sakit na COVID-19. Palagiang maghugas ng kamay. I-check ang temperatura para sa lagnat. Umiwas sa matataong lugar. Iwasang hawakan ang mukha kapag hindi pa nakakapaghugas ng mga kamay. Iwasan muna ang pagyakap, beso-beso o paghalik sa ngayon. Maging maingat, maging ligtas. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Hatid sa inyo ng PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito. Narito na ang pag-asa. Narito na ang bakuna. Pag nagpabakuna at patuloy pa ring nagmask, hugas at iwas, lalong maiingatan ang sarili at ang kapwa para unti-unti nating mabalikan ang buhay na kinasasabikan. Sa pagpapabakuna,
Ingat-angat, tayong lahat. Ingat-angat, bakuna lahat. A message from PMA, PSMID, and kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Quincentenary Faith Rewind. Fort San Pedro and Cebu City was once called Virgen de la Cota due to the Marian image of Madonna and Child enshrined in the fort. Cebuanos of old celebrated her feast every December 18. KBP marks 500 years of Christianity and this station. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na! Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Nagbabalik si Ben Paipon sa Pulsong Pinoy. Yes, sir. Balik tayo sa ating Pulsong Pinoy. Dito po sa Radyo Pilipino, sa pampanig ng mundo. Kabahagi mo Radyo Pilipino at ang kabahagi po natin ngayon, isang konsehal po ng Cebu City, si Dave Tumula, who happens to be one of our announcers sa ating provincial station ng Radyo Pilipino dyan sa Cebu City. Dave, magandang hapon muli. Please come back. Magandang hapon po, sir. Magandang hapon din po sa mga Radio Filipino listeners nationwide. Kamusta ka raw, sabi ni Fidel Orate dyan sa Cebu? Okay. Okay, Dave. All right. Dave, merong caller dito from the netizen. Ang sabi po niya from Catherine Calvin. Please clarify kung hindi siya puno, meaning the hospital, bakit sa news pinapakita na nasa labas ang patients, nasa waiting area, bringing their own oxygen tanks? Is there any truth to this? News can sometimes be misleading and OA. Sabi ni Catherine, can you clarify that, Dave? Yes, totoo nga yan. No? That's what I said earlier, that the hospital itself, yung nakita natin sa video, yung nagkalat ngayon sa social media, totoo po yan. May mga kotse po nakapila dyan na nilalagyan ng mga oxygen sa hospital itself. Kasi sabi ng mga hospital dito, sinabihan na sila yung mga pasyente na if ever ibigay nyo lang yung contact number nila, and then tatawagan sila sa hospital kapag may mga bakante na. But these people are refusing the request from the hospital. They said that they went through all hospitals looking for a vacancy, but wala silang mahanap. That's the reason why nagpunta na lang sila doon sa hospital, yung nakita natin sa video, na for their own. No? So gusto nila, kasi yung doktor nila nandun din, so nangangailangan talaga sila ng intervention medical. So, doon na lang sila nakapag-park doon sa tabi ng hospital kasi hindi sila makapasok sa emergency room kasi puno. Yung mga emergency room, iba nangangailangan pa ng swab test result, yung iba naman positive, nangangailangan din yung iba ng ICU room. So, exhausted talaga yung mga personnel natin, yung mga nurse, mga doktor, sa mga hospital natin. Subalit yung mga tao, mas pinigil nila na doon na lang sa hospital, sa labas. Ayan ang mali. Para naman makita ng mga doktor at saka ma-entertain sila ng mga doktor. Binigyan naman sila ng tulong ng mga doktor doon sa hospital. Kaya nga, binigyan sila ng mga medical oxygen. Nakita ko nga, nagpunta ako doon eh. Ako yung naglalagay ng, pinasara ko yung daanan doon sa harap ng hospital. Kumuha ko ng mga tents. Nilagyan natin ng mga tents. Kasi alam natin na kinaumagahan, mainit yung temperatura natin dito sa Cebu, kawawa naman yung mga pasyente natin. So, as a shelter, dinagyan ng city government ng mga tents so that it can ease yung mainit na panahon dito. But the following day, nakapasok na yung iba. Nakapasok na dun sa emergency room. Kasi, iba naman, nakaka-discharge na, magaling na sa COVID. So, pumalit yung mga bagong mga COVID patients. Alright. Pero Dave, may extension na ba? Yung dating hospital, meron 10 beds for COVID patients.
Meron na bang nadagdag na 10 pa, making it 20? Is that Yes, implemented already? Yes po. Okay na. Dahil doon na nakita sa lahat ng mga tao, so nag-meeting yung mga hospital administrators at saka yung city government. Then the city government also extends whatever assistance that they can provide. So they promised us that they will add more beds, and they asking also the support from the local government unit to provide them nurses and doctors, kasi kulang talaga yung mga doctors and nurses. May mga doctors and nurses doon sa hospital ngayon. But kunti lang po yung intended for COVID. Di pwedeng yung mga nurses, doctors na nakafocus sa COVID, pumunta sa ibang mga ward, di pwede yan. Kasi baka naman lahawa naman yung iba. We're trying to control the transmission of COVID. So they are requesting for personnel to focus on COVID symptoms or suspected COVID patients. All right. Dave, ilan bang government hospital dyan sa Cebu City at ilan ang private? And ano po ang... Ang mga private hospitals po dito dating sa Cebu City, mauna po tayo sa public hospital. Yung mga public hospitals po natin dito, dalawa na. Itong Vicente Soto at saka yung Cebu City Medical Center. At saka yung sa private hospitals naman, makikita natin sa mga private hospitals, meron po tayong Allegiance Regional Care Hospital. May Mactan doctors, 1, 2, 3, 4, 5, and then marami pala dyan 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14 lang po. 14 yung private at saka yung public hospital natin is that including Lapu-Lapu and Mandaue, may pag-iisang public hospital yan. 1, 2, 3, 4, 5. 5. So 14 plus 5 is 19 hospitals po dito. All right. But how about your staff? Yung mga nurses ho natin, doctors ho natin, with the rising COVID cases in Cebu City, do you think there will be enough staff to man these hospitals? Yun nga, yung problema natin, yung manpower. Kasi yung mga, in fairness, yan ang problema. Yung mga frontliner, medical frontliners natin, yung duty supposedly sa kanila is only 8 hours. But now, it's 12 hours. 12 to 16 hours duty yung mga nurses natin. So, we need the help of the national government. We're appealing to President Rodrigo Duterte to please assist us. Please assist the city government, the Cebu province, na matulungan po tayo sa mga personnel natin. Not only that, sir, nangangailangan din tayo ng gamot. Yung tinatawag na remdesivir. Mahal yun Oo. Mahal yun. Naghanap niyan. Dito, remdesivir. Marami? Dati, yung presyo nito, 8,000. So, balit ngayon, nung nalaman ko, yung may kaibigan po tayong nakabili nito, aabot po ng 15,000 per 100 milligrams. Oh my goodness. That is antiviral. That has been declared overpriced by the DOH itself. Na-declare na yan na overpriced. The FDA has made that proclamation already. Yan po ba hindi pa nagagamot dyan? Gamot na nga yan, hindi pa nagagamot. Dave? Kaya nga sir we are appealing to the president talaga. Can you help us dito sa Cebu? Kasi hindi naman nagtulang po yung mga local governments natin dito at saka yung mga private sector na tulong-tulong na po. Kailangan talaga ng intervention ng national government to assist us, including the Department of Health on how to control the price of medicine dito, how to control the price of medical oxygen dito. Correct. Dave, may follow-up comment lang yung caller natin kanina.
Sabi niya, meaning it isn't true that the government is ready for this. It was announced by DOH that they are prepared, announcing that there will be enough beds and tanks. Ito yun ang mga hangin, ano? We cannot burden the patients to bring their own tanks kasi may sakit na nga sila. Oh, Mr. Dugas. Dave, anyway, you do not have to comment on this anymore, siguro. Well, nakikita mo yan sa actual na mga pangyayari dito sa Cebu. Sa atin lang naman, this is not the time to point fingers who's to blame. But sa panahon ng pandemya, hindi talaga yan preparado ang lahat. Maski na saang mga bayan tayo, saan na mga countries po tayo na natamaan ng COVID, hindi po sila preparado. No? Ang sa atin lang naman, just a proactive. Kasi alam na natin, sir, yung nangyari sa atin last year, during the spike of COVID-19 last year, alam na siguro ng Department of Health ano yung mga kulang. Ano? Of course. Alam na siguro nila. May experience na, may karanasan na. Dapat patidagdagan. Makagawa na sana sila ng plano. So, hindi sana mangyayari exactly kapag ginagawa nito ng plano last year pa. Yun lang. Kasi yung city government, ito nga. To speak, for example, in the city of Cebu, we're spending billions. But my question here is, ilan ba yung naitulong sa national government dito? Kunti lang. Compared to the other LGUs dito, na bigay talaga ng tulong sa pandemya na ito, lalong-lalo na sa mga pagkain, sa lahat ng mga tulong. Hindi lang naman, I'm just begging the President na please help us naman kasi depleted na po yung mga budget dito sa local government. Buti na lang, last year hanggang ngayon, may mga local government units na nagtulong-tulong paano nila matugunan yung mga pangangailangan sa ating mga hospital, sa ating mga kababayan na tamaan ng COVID-19 dito. At tulad ng mga nurses, Dave, sabi po ni Catherine, nurses aren't paid the way they were promised to start with. They would rather leave them than die there. Walang foresight, walang sense of urgency, and we have to suffer for their incompetence. This is the part wherein we have to pray. Oh my God, sabi ni Catherine. Dave? Yes, I agree with Catherine. No, I agree with Catherine. Yun nga, yung exhausted na lahat ng mga frontline workers natin dito. But it should be exhausted na sila. Kaya nga ngayon, sa totoo lang, ongoing kami ngayon sa session natin, regular session sa City Council, City of Cebu, na pag-desisyonan dito na magbibigay yung city government ng subsidy 10,000 pesos per month sa lahat ng mga nurses dito on top of their salary sa mga hospital, private or public. Oo, nagbibigay tayo dito. So, ito yung tulong natin sa mga medical frontliners natin at saka nag-hire po tayo at the expense of the city government of the Cebu City. We're hiring more or less 200 nurses. Tayo po magbibigay ng sweldo sa kanila, yung city government, just to give assistance by means of personnel sa lahat ng mga hospital natin dito sa Cebu City. But sa akin lang, national government, could you do your part also na magbibigay kayo ng mga nurses and doctors dito? Di lang yung sa Cebu City na. Ang dami ng pangako ng national government sa kanila. Wala yata natutupad. Dave, saglit lang ha. Magpapaalala ulit tayo. I will get back with you ha. Huwag kang alis ha. Pwede. Pag-usapan natin yung pag-vaccine pa at saka ibang mga areas ng COVID cases na ito. Yes po. Please, saglit lamang. Mga kababayan at mga kabahagi, saglit lamang po. Paalala muna tayo sandali. Quincentenary Faith Rewind. The image of Santo Niño was among the gifts presented to Queen Juana, wife of Raja Humabon, before her baptism. The cross and the image of the Blessed Mother were the other gifts given to her according to Antonio Pigafetta.
KBP marks 500 years of Christianity and this station. Ben Paipon sa Pulsong Pinoy. Radyo Pilipino. The coronavirus disease is a new sickness that is highly contagious and should not be taken lightly. To combat the threat of COVID-19, it's always best to be prepared. So, here are a couple of reminders for everyone to keep in mind. Always wash your hands with soap and water. Make it a habit. Use alcohol and hand sanitizer. Keep them handy all the time. Cover your mouth with a handkerchief or tissue whenever you cough or sneeze. Dispose of the tissue properly after. Avoid close contact with a person who has fever or shows symptoms of the flu. Make sure that food is thoroughly cooked, especially meat and eggs. Avoid direct contact with live animals and surfaces in contact with animals without any protection. In any situation, always be prepared. Remember, you can help prevent the spread of the virus. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Brought to you by the PCOO, DOH, KBP, and this station. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na! Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Nagbabalik si Ben Paipon sa Pulsong Pinoy. Alright. Balik tayo mga kabahagi sa ating Pulsong Pinoy sa Radyo Pilipino. Saan man panig ng mundo, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Magandang hapon kina Jade Cruz, Armando Buddy Badillo, Elizabeth Paipon, Mel Rodelio Militante, at syempre Josephine Tale Dilio. Alright? Kausap po natin ngayon mga kabahagi ang konsehal ng Cebu City, si Ginoong Dave Tumulak, isa rin po sa mga announcer ng Radyo Pilipino sa Cebu City. Dave, you're still there? Yes, sir. Good afternoon, sir. Dave? Sa mga lahat ng mga pinapakinig. Alright. Magandang hapon muli. Dako nga tayo dito sa kumusta po ang vaccination? Kumusta ang vaccination dyan sa Cebu City? As of August 1 report, August 1 pa lang ito, sir, dito po sa Cebu City, yung nakatanggap ng first dose po dito is 163,484. The second dose is 99,895. A total of 263,379 yung napagbigyan na po ng vaccine. Yung sa Mandawi City naman, total po nila is 151. Balikan po natin yung Cebu City. Yung Cebu City, almost 1 million yung population po dito sa Cebu City alone. At saka including yung province, aabot po tayo hanggang 3.5 million whole island of Cebu, which also includes Talisay, Mandawi, and Lapu-Lapu. So total all in all, vaccinated is 748,406. 748,406. But ang nakapagtataka lang almost 70 sa Cebu, patigit-tigit po yung pagbibigay ng mga vaccine. Yung nalaman namin sa national na may maraming mga vaccines na dumarating. Kaya nga yung Pfizer, this month, wala kaming Pfizer. This month alone, July, ini. Wala po kaming Pfizer. Minsan, napakarami po. Kunti-kunti lang po yung mga bakuna na ibibigay ng Department of Health. Dito sa Cebu, for example, there were about 5,000, 10,000 doses, 15,000 doses. Yun lang. Pag naubos na to, into kaagad yung vaccination program natin dito. Yun ang problema ngayon dito. Di ka gaano marami po yung nabakunahan natin. More or less, Dave, how many are fully vaccinated dyan sa Cebu City? Yung fully vaccinated po natin is sa Cebu City alone is only 99,895. 99,000? Hindi pa po aabot. Yes, 99,895. Yun nakatanggap ng second dose fully vaccinated.
And you need more vaccines. Are they coming? Whole Cebu po, umabot po ng 268,277 yung fully vaccinated out of 3.5 million population. Medyo marami pang bubunuin dyan, Dave. Kaya nga sir, we're begging Department of Health, the national government to please provide us more vaccine. Kaya nga yung sabi ng mayor natin dito, Department of Health, please provide us vaccine or provide us tests. Yun yung sa atin yan. Okay. All right, Dave, ganito. I'm pretty sure that people of Malacanang are monitoring this program at the moment. No? Alam po namin na ang lungsod ng Cebu is in a predicament at the moment. Medyo may high risk ang category ng Cebu. Should you have the opportunity to talk with the President at the moment, Dave, what would you ask him? Go ahead, Dave. Sige po, kasi magaling din naman yung Pangulo natin sa Bisaya. Mayong hapon, Mr. President, this is Dave Tumulak, City Official ng City of Cebu. Kung mahimo unta, Mr. President, tabangi in town kami ng mga Bisaya diri sa Cebu. Maghana in town ang among bakula pagpahatod diri. Unya nangayo kami sa imuhang panabang, pinagi sa paghatag og dugang mga nurses and doctors ug ubang pang mga kahimanan nato sa atong tambalanan kay luoy kaayo ang atong mga katawhan karon diri sa Cebu na kinahanglan kaayo sa imong panabang. Kami wa mi malain sa imuhang gihimo but kami nangayo kami panabang kanimo Mr. President tabangi in town kami diri sa Cebu. Rest assured ang mga local government diri sa Cebu nagtinapangay paghatag og tapang sa atong mga katawhan ug kami ayaw in town kami kalimpi diri sa Cebu. Salamat kaayo nimo Mr. President Duterte. Dave, meron bang ayuda na nangangailangan tayo ng tulong? Alright. May ayuda na ba dyan sa Cebu? Ayuda in a sense of what assistance, sir? Sa Social Amelioration Fund, just in case magtakda kayo dyan ng ECQ, meron bang kakainin ang ating mga maliliit na mga mamamayan just in case makulong sila sa bahay? Wag naman sana po kasi we have to balance the economy. Kaya nga, it's a little bit of sacrifice to the part of our Cebuanos kasi yung karamihan po dito, no work, no pay. Kawawa naman po yung mawawalan ng trabaho o sabihin mo naman na tulong, kunti lang po yung tulong. Kasi yung mga tao dito napakarami po na nangangailangan ng tulong. Kumari sana, we can fight for this. We can fight for this pandemic. Just provide us the logistics. Just provide us the medical. Just provide us financial assistance or food subsistence for our brothers. Huwag naman po yung ECQ. Kasi kapag mag-ECQ po tayo dito, napakalaki pong problema. No? Na natatakot na po tayo dito na mag-ECQ. Kasi kadanaanan na namin yan, sir, yung ECQ. Mahirap na mahirap po. So, kailangan talaga yung mga medical interventions lang. So, ano bang classification ng ano dyan? ECQ ba? GCQ kayo, no? GCQ. Yung ECQ po natin dito sa Cebu, limited lang po yung mga openings sa mga malls natin dito. Limited yung movement ng mga tao po dito, pati yung mga negosyo. Kawawa po, yung ibang mga trabahante po dito, wala na pong trabaho ngayon kasi yung iba naman nagsasara na. So, mahirap na talaga po. That is where we need the ayuda, the Social Amelioration Fund from the national government. But I think the President is already looking into that. Meron ng funds now, Dave, and I hope it will be coming as it is coming now dito sa National Capital Region.
Dave, we have to thank you very much. Meron ka pa bang gustong sabihin para sa ating mga kababayan sa ngayon? Yes, I'm appealing for those families outside Cebu na pakinig dito sa Radio Pilipino. Una sa lahat, maraming salamat po sa Radio Pilipino na pinagbigyan po yung Cebu Province at saka yung Cebu na makapagbigay ano yung recent situation po dito. Sa amin lang po is pakisabi na po yung mga families na dito sa Cebu na hindi lang sila mag-panic. Kailangan lang sundin yung mga health protocols po dito. And kailangan po sundin lang po yung mga instructions galing sa mga local government units. Huwag kayong mag-aalala kasi yung lahat ng mga officials natin dito nagtulong-tulong para maubusan kung naibsan yung mga pangangailangan sa ating mga kababayan na nangangailangan ng medical intervention. Nangangailangan din kami ng mga prayers ninyo, lalo-lalo na sa ating mga medical frontliners at saka sa inyo po sa Radio Pilipino na makapagbigay po ng mensahe sa lahat ng mga tao na observe physical, social distancing, observe health protocols po ang kailangan talaga. Okay. All right, Dave. Thank you very much. Mabuhay kayo dyan. Kahit paano, at least we pray that you will be safe. Stay safe, Dave, and your family. Thank you, sir. Anytime po. Tawag po kayo para makapagbigay po tayo ng update dyan sa Metro Manila. All right. Thank you very much. Magandang hapon sa lahat ng mga taga Cebu. Magandang hapon po from Radyo Pilipino sa Manila. All right. Mga kababayan at mga kabahagi, nakausap po natin si Konsehal Dave Tumulak ng Cebu City dito po sa ating Radyo Pilipino. Pulsong Pinoy, Catherine Calvin. Sabi niya, may mga comments pa po dito. Consular Dave has to agree with what I said because it's pretty obvious. Ayan, Rufino Pablo is also watching. Gandang hapon, tataping. How did the governor react about this? Ay, hindi na natin itanong ito. She does not believe in lockdowns. I know. Sabi nga ni Dave, mahirap po mag-lockdown sapagkat talaga dapat imbalanse ho ang lockdown at saka yung pangangailangan ho ng ekonomiya ho natin. Okay? Catherine, iba-iba tayo ang status ng quarantine nila. That's how the LGUs operate nationwide. They are not doing the same. Pero they are on the ground. As sila po ang nasa baba. Alam nila ang pulso ng kanilang mga kababayan, and they should know. They should know what to do there. Okay? Wag lamang magre-resign ang ating mga local government officials today. Lalo na may pandemic pa. Wag ho kayo magre-resign unless there is a need really for that, like health reasons. Pero kung wala namang pong health reason, manatili ho at gampanan ninyo ang inyong tungkulin. Tingnan ninyo, presidente ho natin, hindi po nagre-resign. Ganyan ang dapat po natin gawin. Alright. Mga kabayan, iba-iba tayo status ng quarantine nila. Sa lahat ng mga nag-comment po dito sa ating Pulsong Pinoy, maraming salamat po. Okay na yan. Maraming salamat. Okay? Oy! May bagong paraan para heat stress ng baboy ay labanan. Sa kainan, gaganahan, magiging mabilis ang bentahan. Sa Pigrolac Premium